Okay, so mga kabalen, ito yung finished product ng stock pipe, no? So as you can see, buo pa rin. Ayan, no? Pero makikita nyo dito, ayan, no? Meron na siyang converter o parang mas malaking butas para pumasok doon sa catalytic. Ayan. Okay mga kabalen, so ngayon, eto, meron na tayong mga elbow na gagawin, no? So yung elbow na pa-curve, ayan. Yan yung curve na elbow, tapos idadagdagan natin ng extension na tubo para umabot dun sa canister. Ayan. Okay, so umpisahan na ni Kuya. Okay naman, full rev tayo. Okay, di ba? So buong-buo yung tunog, tapos hindi siya basag, may compression pa rin siya kasi alam mo naman yung talagang walang kompresyon, makakarinig ka ng mga backfire. Kaya pulidong-pulido yung paggagawa, walang singaw, tapos bassy sound lang, walang bulahaw na tunog. Ayan. Alright, what's up mga kabalen? So ayan, another day na naman at another vlog para sa atin. Ayan. So syempre, lagi sa ating gaya ng lagi nating ginagawa, maraming salamat po sa Panginoon dahil sa pagbibigay sa atin ng panibagong pagkakataong makapag-vlog sa araw na ito. Ayan. So on today's video, ayan, sasamahan natin ang ating kaibigan at kapwa vlogger na si Dale Motovlog. Ayan. So ayan, nandito siya sa likod natin. Pero dahil mauuna tayo kasi hindi niya alam yung pupuntahan. Ayan. So actually bigla ang vlog ito, no mga kabalen, dahil nakiusap niya sa akin na samahan ko siya daw na magpagawa ng muffler. Ayan. So syempre pag muffler ang pinag-uusapan, wala nang ibang pinupuntahan dyan, lalo na kung taga Pampanga ka, kung hindi ang nag-iisang Toto Pipes. Ayan. So si Toto Pipes po mga kabalen, no, lalo na sa mga hindi taga Pampanga, no, sa mga taga Manila o mga taga Bulacan, si Toto Pipes po siya ay isa sa mga pinakamagaling dito sa Pampanga, no. Hindi ko lang alam kung paano siya i-compare sa mga gumagawa sa Manila, pero para sa akin po, no, para sa akin, masasabi kong para siyang Orion ng Pampanga. So ganung level ang pwede kong ikumpara sa kanya. Isa siya sa pinakamagaling dito. Kaya naman talagang kahit minsan mga taga Bulacan, taga Manila, talagang dinadayo si Toto Pipes. Ayan. Hindi po siya basta-basta, talagang mga big bikers po ang mga nagpapagawa sa kanya. At madalas mga foreigners din. So, di ba kung talagang napakamahal ng big bike mo, mga foreigners kayo at talagang high-end, mga Ducati, mga BMW, bakit mo ipagkakatiwala, di ba? Kahit kung kani-kanino yung motor mo, lalo na sa muffler, di ba? So, the mere fact na sa kanila siya nagpapagawa o siya yung nilalapitan, ibig sabihin subok na tong si Toto. Subok na siya at talagang napakatagal na niya sa industriya ng pagmamuffler. Ayan. So ngayon samahan niyo ako mga kabalen at pupuntahan natin si Toto Pipes sa Mabalacat, Pampanga, sa Casmore. Malapit lang naman. Mga around siguro 5 kilometers from saan ako galing, sa bahay namin, papunta sa kanila. Napakalapit lang nito mga kabalen. At so actually nandito na tayo, no. Medyo late na ako nakapag-start. At papasok na tayo dito sa entrada ng kanyang shop. Ayan. So marami siyang customer, ha. Sana ma-accommodate tayo. Ayan. So eto siya. Alright
mga kabalen, so nandito na tayo ngayon sa shop ni Toto Pipes. Ayan, at sasamahan natin yung ating kaibigan na si Dale Motovlog para ipagawa yung kanyang muffler. Ayan, so meron tayong konting ipapamodify sa kanila. I-explain ko sa inyo pag dating natin dun sa loob. At papakita ko sa inyo kung paano yung proseso nung discarding gagawin namin para sa muffler niya. Okay? Tara, samahan niyo ako. Okay, so mga kabalen, eto na si Sir Daboy, no? Siya yung gagawa ng pipe natin. So sir, ano po bang balak natin gawin sa pipe ng ating kaibigang si Dale Motovlog? So, ang gusto niyang mangyari, yung stock pipe ng Gixxer niya, Suzuki, gusto niya papalitan natin ng pipe yung aftermarket para gusto niya yung pwede niyang tanggalin, pwede niyang ibalik yung stock. Ganon ang gusto niyang mangyayari, boss. So bakit hindi niya pinapatanggal daw yung catalytic ba tawag doon? Bakit? Oo, catalytic. So, kasi kapag tinanggal natin yung catalytic, so maingay siya nun, magre-rekta siya. So, magiging bulahaw siya nun. So tahimik. Oo, pag nandyan yung catalytic niya, so pipigilan niya yung ingay ng pipe. Ayan. Yan, Pero ganun ang- meron pa rin siyang Oo, tunog na ano naman siya. na bilog na Oo, yan naman. Ayan. At saka yung gusto niya, yung stock niya, may babalik din. Na slip-on din siya. Ayan. Okay, boss. So parang pwede mong i-alternate yung stock tsaka yung aftermarket. Yes, boss. Tama yun. Ayun, Ayun. ayos. So, ayan, excited ilalagay natin yung SC project niya ng slip-on. And then pag nagsawa siya, pwede niyang ibalik yung stock. Slip-on din siya. Ayun, Sa okay. Gixxer. Okay, boss. Ayan, so kaka-excite naman yan, Sir Okay. Daboy. So ano, umpisahan na natin. Okay, so abangan nyo hanggang sa matapos yung ating SC project pipes. Ayun, Okay, no? abangan natin mga guys. Alright. Ayan. So, natanggal na yung muffler niya. Ito. Buo siyang tinanggal at ngayon, tinatrabaho na siya dito sa portion na to. Ayan. So, ito na yung muffler niya. Ayan. Okay. So, ang discarding gagawin namin is puputulin namin dito. Kasi itong si Dale, ayaw niya ng maingay. Pero gusto niya medyo bassy. So, ang discarding gagawin namin, puputulin namin to dito. So, i-retain natin yung catalytic para hindi siya ganun kaingay. Pero yung canister, magpuproduce siya ng bassy sound. Ayan. So, puputol tayo dito. Gagawa tayo ng link elbow na para pumasok pa rin dito. At the same time, gagawa tayo ng socket. I-convert natin to para mabalik pa rin natin siya anytime. So, parang plug and play ang mangyayari para sa stock at para sa aftermarket. Converter o yung socket na ginawa para maging para magdugtong dun sa catalytic tsaka dun sa canister. Ayan. So as you can see, talagang mahigpit siya, no, kasi talagang dapat masikip para hindi sumisingaw. Okay mga kabalen, so ngayon binalik na niya yung original na system, full system or yung stock. So ayan, nakasalpak na siya and kasama yung catalytic. Ayan. So as you can see, nag-extension siya ng konti para medyo humaba. Para pag sinalpak na yung kung ano man yung ilalagay mo, kung stock o aftermarket, talagang silyado. Ayan mga kabalen, no, inabutan na kami ng ulan sa pagpapagawa dito sa Toto Pipes. Ayan, no, di ba? Ang lakas ng ulan sa labas, grabe. Woo! Ayan, pero siyempre, rain or shine, talagang pagkasangalan ng vlog, magbo-vlog pa rin tayo. Ayan. So ito, no, nagawa na yung sa stock pipe. So meron na siyang meron na siyang converter. Ayan. Ayan. So nakikita nyo, pwede siyang alisin, pwede siyang ibalik. Ayan.
Ayan, stock yan. Yun. Tingnan natin, tatanggalin natin yan. Ayan. Tatanggalin niya. Nababa mo yan, tapos may ikot lang yan. Kailangan maikpit talaga. Oo, dapat talaga maigpit yan dahil parang hindi Ayan. sumingaw. Ayun oh. Oh ha. Full weld na natin yan. As linis. Ayun. So full weld na para malinis. Para anytime. Pwede mong ibalik, pwede mong tanggalin. Diba? Okay, inuna na lang natin yung stock. Oo. Finished product ng stock pipe, no? So as you can see, buo pa rin. Ayan, no? Pero makikita nyo dito, ayan, no? Meron na siyang converter o parang mas malaking butas para pumasok doon sa catalytic. Ayan. Okay mga kabalen, so ngayon eto na, uumpisahan na yung aftermarket pipe. So ang pipe ni Dale Motovlog isang SC project na parang shorty. So ngayon as you can see, meron na siyang 51mm na converter. At ito na yung socket na dumudugtong sa muffler, sa canister at sa catalytic. So ang gagawin na nila, gagawa na sila ng link pipe going here and to there. Okay mga kabalen, so ngayon eto, meron na tayong mga elbow na gagawin, no? So yung elbow na pa-curve, ayan. Yan yung curve na elbow, tapos idadagdagan natin ng extension na tubo para umabot dun sa canister. Ayan. Makikita mo talagang mahigpit kasi para iwas singaw. Ayan. Yun o. Ayun o. O, diba? So plug and play, diba? So ngayon, papaikutan na siya ng welding para masil na yung ano. Linisin na lang, i-grinder rin, tapos i-buffing, tsaka yung liha na nakalagay doon sa so naka-install na siya, nakakabit na, ayan. So andyan na yung spring at nakadugtong na siya dun sa catalytic. Ayan, diba? Kintab-kintab, oh, pulitong-pulido yung pagkagawa, oh. Ayan, so syempre ano pang hinihintay natin kundi isa lang, sound check. Okay, ayan na si Dale Motovlog, no? So tapos na. Ngayon, syempre magsa-sound check na siya. Okay, so bubuksan na, start engine. Ayun, oh. So mga kabalen, makikita nyo idle sound, di ba? Tahimik lang kasi nga dahil may catalytic pa siya, tapos canister lang talaga. So ngayon, ano lang, mild rev lang muna, mild rev. Yun, no? So di ba? Saktong base lang, di ba? O ngayon naman, full rev tayo. Okay, di ba? So buong buo yung tunog, tapos hindi siya basag, may compression pa rin siya kasi alam mo naman yung talagang walang compression, makakarinig ka ng mga backfire. Kaya pulidong pulido yung paggawa, walang singaw, tapos bassy sound lang, walang bulahaw na tunog. Ayan, ayan. Ayan, so ito na si Dale Motovlog, no? Tanungin natin siya kung ano yung masasabi niya sa bago niyang muffler. So ang masasabi ko lang sa bago kong muffler is napakaganda at pulido at napakalinis ng paggawa ng mga tauhan nila Boss Toto. So ang gusto ko lang naman kasi is aftermarket yung pipe, pero at the same time hindi siya ganon kaingay. So gusto ko yung medyo base lang, kaya ang pinagawa natin is
kung mapapansin niyo doon sa video is slip on, tinatanggal lang siya. So kung anytime gusto ko magpalit ng aftermarket, sasaksak ko lang. So kung magbabiyahe naman ako ng malayo at maraming nanguhuli or what, para safe, pwede kong ibalik sa stock. So ang masasabi, wala talaga akong masabi regarding din naman sa customer service ng shop nila ay wala akong masabi. Talagang a-assist ka nila kagad at ikaw yung masusunod sa gusto mo. Bali meron pa siyang Dave. Dale, meron pa siyang catalytic sa baba, no? Yung catalytic hindi natin pinatanggal. Gawa nga nung sabi ko, ayoko ng sobrang ingay, yung tipong bulahaw. Basta ang gusto ko lang is may base siya. So yun, napakaganda nung kinalabasan. Ayun. So 2 thumbs up ba? 2 thumbs up? Yun. Shoutout nga pala sa mga katrabaho ko, kay Ma'am Cherilyn Dayon, sa aking butihing manager. And then, shoutout ko na rin yung YouTube channel ko. Follow nyo lang ako and subscribe. Dale Motovlog. Thank you. Hindi mo siya shoutout. Yung naiwan sa bahay. Saka na lang magkaaway kami. Alright mga kabalen, so ayan, eto na. So, Boss Toto Pipes himself. Ayan. So, Boss Toto, invite mo naman yung mga kabalen natin na gustong magpagawa sa shop mo. Ayan. Hello po mga kabalen. Yung mga kabalen natin dyan na may problema sa tambucho or sa mga pipes nila. Ini-invite ko kayo kung meron kayong gustong pasadya or customize. Gumagawa tayo. Saan located yung shop nyo, sir? Located pala tayo dito sa Mabiga, Casmore, Mabalacat. Along MacArthur Highway lang to. Ayan, so along the highway lang pala. Boss, puro repair lang ba itong ginagawa mo o nagpapa-customize ka rin? Halimbawa, gusto kong palagay yung mapper ko sa likod ng upuan or gusto ko dalawa. Pwede ba yun? Kaya bang gawin yun? Pwede, basta meron siyang mapupwestuhan or kung saan pwedeng i-customize na lugar, pwede siya. Yun. So, big bike lang ba mga ginagawa mo or pati mga small bikes din? Hindi, lahat ng basta pagdating sa tambucho. Basta tambucho. Maliit or ano man. Ayan. So, basta tambucho. Ayan. Kaya nga Toto Pipes. Ayan. Okay. So, Sir Toto, maraming salamat po sa pagpaunlak sa amin dito sa shop mo. Napakaganda. Napakabait ng mga staff mo at talagang the best ang Toto Pipes. Salamat. Alright, ayun mga kabalen. So nakita nyo naman, napakaganda ng ipinagawang muffler ng ating kaibigan na si Dale Motovlog. Ayan. So very satisfied naman siya. At kitang-kita ko naman sa itsura niya na talagang tuwang-tuwa siya. Ayun. So si Dale kasi ayaw niya ng maingay, ayaw niya ng bulahaw. Pero gusto niya yung merong konting angas, ang ika nga nila, yung konting tikas sa tunog ng kanyang muffler. So kaya slip-on type lang yung kanyang ipinagawa, pero kita niyo naman, napakapulido, walang singaw, buong-buo ang pagkagawa at kitang-kita naman o dinig naman doon sa ating sound check. Ayan. So sa mga gustong magpagawa ng muffler o magpa-customize, actually customization talagang gumagawa siya. Kahit saan mo gustong palagay yung muffler mo, sa likod ng upuan, sa ilalim ng upuan, sa gusto mo maging twin, maging dalawa, ayan, or gusto mo maging tatlo sa gilid, sa kung saan man. Kayang-kaya ng Toto Pipes yan. Ayan. So, ayan, located sila sa Casmore, Mabalacat, Pampanga. Searchable naman po sila sa Waze at sa Google Maps. I-search nyo lang Toto Pipes. Ayan. So, okay. So, that's it for today. At maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo sa akin, mga kabalen. At as you can notice, no, nagpalit tayo ng pangalan ng ating channel, no. So ano na siya ngayon? Kabalen Moto Travel. So kasi ayoko naman mag-veer away pa rin sa motovlogging. Pero as I can feel o nakikita ko sa aking nangyayari sa aking vlog, parang nagiging moto travel talaga siya. Parang doon tayo dinadala ng tadhana. Ayan. So kaya
para sa akin, minarapat ko na tawagin na lang at mas bagay siya ngayon na pangalang Kabalen Moto Travel. Ayan. Okay, so hanggang dito na lang mga kabalen, and once again, this is Kabalen Moto Travel saying stay safe, ride safe, and God bless.